welcome back to my channel, Char. So tonight, mag-unboxing tayo. Dumating na yung in-order ko na pampaganda. Char, pampaganda. Kasi naubos na yung yung ginamit ko sa mukha ko eh. Kaya nag-order ako ng yung trending ngayon na 24K gold. Sana maka 24K tayo. Kaya buksan na natin. Ano to siya guys? 35 won. Free delivery na siya. 35 won. How much sa Pinas? Mga nasa sa 1,000 ay sa 1,000. Ang laki ng box na nilagyan. Tapos puro papel. Puro papel na siya. Ayan. Tingnan natin ha. Ito siya. 24K gold. Sana magkaano tayo, magka-gold. Sana aabot din ng 24K yung ko yung viewers ko at saka subscribers. Someday. Dami pa. Grabe pagkakalot ko eh. Ayan, ito siya guys. Kaligtad ba? Kaligtad ata sa inyo. Ay, parang ganito. Ito siya. Ito yung uso ngayon sa isa. Itong uso ngayon dito. Mura lang to siya guys. 24K gold skincare 6 set. 99.9% pure gold. Wow. May ano talaga siya, oh. Tapos may itong instruction. Ay, yung about dito. Madami siya, ah. Tanggal na siya. Ito yung laman niya. Ano to? May free. Oh, may free ako na na Etienne Word Eyebrow Pencil. Tanggalin natin. Ito siya guys. For only 35 won. 35,000 won in South Korea. 35,000 won. Ang 1,000, ganito siya. Meron din, nagtitinda din siya sa Pilipinas guys. Kung gusto niyong mag-try nito, i-PM lang kayo sa akin or comments down below. Kung para maibigay ko yung Facebook niya. Ayan, ito yung free, may free ako na eyebrow pencil. Tapos, yung gamit ko kasi before is ito siya, ampoule. Ito yung gamit ko before, Evever ampoule. Ano siya, elastic, tightening, yung para hindi malos yung mukha natin. Yung ampoule, tapos ito naman yung cream na matagal na to ay mga ilang buwan na to or taon na ba sa akin. Ito yung gamit ko. Pareho lang to siya mga product sa Evever. Tapos pati yung toner, naubos na. Kaya ito yung trinay ko, Tear, mapabasa nito. Nabili ko siya sa Oliviang. Sa Pilipinas is not sa Watson, sa Oliviang siya. Ayan, yan yung gamit ko. Tapos, yun lang. Ito siya. Malaki. Hindi, tangtang ko. Ito yung ampoule. Yung gold. Sana gaganda tayo lalo nito, no? Madami siya, guys. Ang ampoule niya is 3. 3 yung ampoule niya, kaya madami. Pwede nyo hati-hati sa mga kapatid nyo or friend. Matagal siya maubos. Tapos ito malaki. Hindi matanggal ng ulas. Ito yung malaki. So 3 yung ampoule, kaya matagal talaga siya maubos. Ganyan. So, ito siya. Ito yung ampoule niya. Pareho lang to, no? Iba pala. Ito pala yung ampoule. Tapos ito yung toner. May toner. Toner pala to siya. Akala ko, toner. Kasi set
na kasi to pag mga ganito na ano nila set, maganda siguro to gamitin nyo kasi parehong ano product lang. Tapos ito na may eye essence. So malaki yung tapos ito yung eye cream, may pang eye cream pa siya. Pang eye cream, baka gaganda ako lalo nito. Ay, grabe yung eye bag ko, gihahak na. Tapos ito yung cream. Ito lang yung kaanohan dito sa Korea na pampaganda kasi ang dami mong ilagay sa mukha sa isang ano lang, isang gabi ay ayaw pagkahilamas mo. Tapos ito lahat ang ilagay mo sa mukha mo. Pero nasa ilang naman kung ano, kung i-follow mo sila, di ba? Kung tamad na ako, serum at saka cream ay ampoule at saka cream lang. So ito yung cream. Tapos skincare, ano to? Skincare naman nakalagay. Parang cream din siguro siya. Ito siya. Tapos, skincare pa din. Parang ano siya sa sa essence ata to. Yung maliit na essence ay yung ano. Tapos itong isa is cream. Tapos ito, emulsion. Wow, dami naman. Ano dito yung unahin kong gamitin? Tamad pa naman ako, guys. Once a day lang ako naghilamos before matulog kasi nasa bahay lang. Ito yung emulsion. Paano? Ang dami naman ito ilagay sa mukha. Uy, ano? Emulsion. Pero nasa lang sa inyo lang guys kung gamitin nyo talaga silang sabay-sabay or pwede sa aking toner, ampoule, tapos, ano pa kakaiba sa essence? Ay cream pala ito isa, no? Ano pa kakaiba sa essence at saka sa toner? Iwan. Essence, tapos cream, no? Ang dami niya. Ayan guys, mura lang siya. Nabili ko siya kay Ate Julipet. 24K gold. Sana magka 24K tayo ng sahod sa YouTube. Ito, set na to siya. Maganda ito yung sa Korea lang pampaganda. Madami silang set na. Mga ganito, set na. Pero maganda sila sa mukha kasi isang product lang ang malagay mo sa mukha mo, di ba? Ayan, for 35,000 won. Ito na siya. Magpaganda na tayo. Sabay-sabay na tayong gumanda. Kaya kung gusto nyo subukan nyo to guys, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Tapos, ibigay ko sa inyo yung, yung Facebook ni Ate, Julipet. Ito yung niya, instruction kung paano siya gamitin. May siya, anti-wrinkle effect. Sana, grabe yung eye bags ko. Dapat mawala yung eye bags ko din. Tsaka may eye cream na siya, Kaso kung gamitin ko ba ito lahat, parang ang dami. Parang ang dami niya. Ang una is toner, tapos pangalawa is emulsion, tapos essence. Ako nalilito. Kasi ito. After using toner, apply a moderate amount evenly on the skin and gently pat it onto the skin. Sa gold ampoule. Ito yung sa ampoule. Pareho naman ang direction nila lahat. Pero sa inyo na lang guys, kung susundin nyo talaga, gamitin nyo itong lahat. Ilan ba? Toner, ampoule, essence, cream, emulsion. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos pang-anim ang eye cream. Pang-anim yung eye cream. Wow, ang dami. 5. Limang ipahid mo sa mukha mo. Sa lang. Pagkailamos mo, toner, ampoule, essence, cream, emulsion. Pwede na siguro nasa inyo na lang. Sa akin, iwan. Lang siguro, ampoule, toner, ampoule, tapos essence or cream. Ganun. Ang essence, pagkakaiba sa ampoule at essence. Babasahin ko mamaya yung guys. Ayan lang guys. Maraming salamat sa
sa panonood. And kung gusto nyo i-try ang product na to, mura lang siya. Nabili ko 35,000 won. Free delivery na siya dito sa South Korea. Ayan, thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and ring the bell para lahat tayo ay gumanda. At hindi magkaka-eyebags. Grabe talaga yung eyebags ko, guys. Ayan. Babasahin ko ito mamaya. Thank you, guys. Love you all. Bye-bye.